Oh, isang tapunan lang yan. Nakala ko nagtatanggal lang ng mga sabit-sabit si kuya. Yung pala, sinisecure niya yung ilalim. Sus, Ginoo, napakarami talaga. Ito pa oh. Tataba oh. 5 finger mga katsoy. Yung pa oh. Ang tataba pati. Sigurado tawa si Mrs. Kuya. Ay, grabe ah. Ang dami oh. Tataba oh. Mga pulahan. Mga katsoy. Ano? Mga paana lang tayo. Ang dami. Hindi, mayroon yan dito. Magbutong sit up kami mga dito. Yan. Ang mga mari. Ay, ito na. Yan, nanono. Dinulag, nanono. Ito na. Uy. Yan. Mayroon to. Oh, mayroon nga. Nagpapasag.